So yan guys. Oh yan guys. Dito muna. So yan, dito po yung menu sa Flores Mountain Hot Spring Resort. So yan po yung mga sasakyan ng bus ko. Yan, nakatatlong kami sa pwede pala kayo dito maggamit ng uling. Yan guys. Yan, dito pwede magsugba. Bongga. Yan, may uling po sila dito. Yan, yung kanilang bilya. Isang laki ng bilya, no? Ang taas ng ceiling. Bahay. So guys, pagpasok dito guys, nandito po yung swimming pool. Ito yung kasama kong Ayan guys, pagpasok mo dito, may mga lalaki. May mga lalaki dito. Ito guys. Sige, salamat mga. Ayan po yung swimming pool. Ito may playground sila. May may poolan sila. Nandito yung aming mga lalaki dito. Tsaka may bilyaran sila guys. Tsaka ito guys, hindi ko lang ang tawag nito. Yan. May CR din pala dito guys. Ganda naman ang swimming pool. Ay, swimming pool. CR dito. Ayan. Bawat CR guys, may ganyan. So, dito yung kung mararad ka dito. Ganda pala dito. No? Peke lang pala yan halaman. So yan guys, ang daming tantad na CCTV dito guys. Yan yung pool. Tapos na te. Si Manang nandoon. Nandun si Manang. Si Manang, ay yun pala, wala na pala, tapos na. So yan guys. Kaya tayo dito sa second floor guys. Yung kwarto lang namin. Kasi hindi ko pwede buksan yung ibang kwarto. Kasi nga, kay the boss yun. May halamanan sila dito guys. Ayan. Pwede na siya pang event talaga guys. Pang bibo or family reunion. Oh guys, diba? Tugas may pa dito. Te! Hindi na yata to guys gumagana. Parang aircon o guys. Ito yung chips. Yan guys. Wow.
Yan lang guys, there. So, hanggang doon sa taas, guys. Hanggang third floor siya doon. May isang kwarto yata yun, guys. Sila naliligo sa baba. So yun guys. Uy! Tawag ka ni Manang. Ayun yung mga kwarto namin, higaan namin dito kagabi. Bonggang-bongga! Bakit daw? Tawag ka muna ni Manang. Hindi ko alam kung ba. Sino tao sa Serday? Alay. Ay, madili. So yan guys. Aba, dito lang pinagsasampay yung mga mukong, yung mga ano nila. Yan guys, ang dami nakabalandra. Yan. Okay guys. Ang ganda na din guys yung accommodation. Dito may shortcut. Ito, kwarto din to guys. Basta sa kwarto may mga CR yan. Ito. Bababa tayo. Ang baba. Ang ganda guys ng ceiling. Oh. Ano pala to siya guys? Yan guys, bago ka mag-swimming, maliligo ka muna dito guys. Ito yung ganyan. Ayan. Ito yung videokehan area guys. Mana ako naman maliligo. Maliligo naman ako. Wancho, ayan po si Wancho. Wancho, halika dito. Matulog ka na sa Dali. So guys, ayan yung lutuan. Mga ilaw-ilaw nila guys. Kain na natin. Ito yung rep nila guys. Yung pa yung lulutuin namin. So, mga hipon. So, ito yung CR nila guys. Check ko pa yun. Yun, matataas yung ceiling. Maganda talaga guys. Pag ganyan, mataas yung ceiling. Tapos madami mga. Ayan. Madala namin. Oh. Yun lang po guys. Thank you. Thank you for watching. So my vlog. My vlog is for today is swimming kami dito sa Panso, Laguna. Calamba. Yun na guys. Mga malaking croc.